tingnan naman natin itong malagandang na play-to-earn NFT game, itong Supremacy. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT play-to-earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! On February 22, 2022, yan, official launch ng Supremacy. Grabe yung graphics, oh. So, sana ito yung may expect natin na game sa February 22. Kasi kung titingnan natin yung roadmap nila, yung phase 1 is yung launch ng kanilang game. Yan, yung Battle Arena of War Machines dito sa Supremacy. Tapos yung phase 2 nila, yung NFT War Machine Sale. Then yung phase 2 nila, yung Syndicate. Yan, pwede kayong gumawa ng Syndicate or join an existing player guild. Tapos phase 4 naman yung Human Pilots. Nandito yung mga VR headsets nyo, pwede yung gamitin dito sa game na ito. Ang mga partnerships lang naman nila ay Portal Asset Management, Jealousy, Earn Guild, Play to Earn, pati Dashex, which is, tingnan ko na rin to kung sino yung mga ininvest na nila, medyo okay din. For example, itong Jealousy, naka-invest din yan sa Ethereum blockchain. Then itong Earn Guild, Play to Earn sa mga sikat na game like Decentraland, Sandbox, pati Star Atlas, pati Axie. So meron silang 50 plus team members. Yung pangalan ng kanilang company is Ninja Syndicate. Meron silang website weareninja.com. Pwede yung makita yung team nila dito. Ayan sila, yung mastermind. So check out the team. Yes, hindi yung makikita yung mga picture nila dito, di ba? Kasi gumagamit sila ng mga avatar kung napansin nyo. Pero may nakita akong article sa kanila, itong thewest.com.au. Isang news portal sa Australia. Pinapakita naman yung team docs at sabi nga dito sa website na to, dito sa article, they will bring the metaverse to Perth with new gaming platform. At syempre, follow nyo rin yung kanilang Twitter account para ma-update kayo sa game na to kasi metaverse game nga rin ito, Supremacy Meta. Tapos yung link tree nila, nandyan lahat ng kanilang socials, Telegram, Discord, Twitter, Instagram, TikTok at YouTube. Pwede nyo silang i-check po dyan. Yung Discord nila, nandun din yung mga latest announcement. Also, like this one, partnership with Mati Greenspan as told by Binance mismo. At yung article na to ay na-feature din sa Cointelegraph.com. Ito yung may expect natin ng mga NFTs nila. Ayan, oh. Nandito naman yung picture. Tapos, under utility token tab dito sa website nila, makikita natin kung ano yung utility ng mismong SUPS, yung token nila, pati yung mga NFTs or non-fungible token as well. Nandito po nakalagay yung basics nila na yung SUPS o yung SUPS ay isang utility token na nag-aalaw sa citizens. Citizens po yung tawag sa manlalaro dito na masashape yung future sa Earth na ito. So may claim itong rewards sa itong subs na to by engaging war machines in battle, supporting conglomerates, pati magpa-participate sa mga supremacy community. Yes, you can play, no, gamit itong token na to. And you can earn as well by playing the game in battle arena. Tapos pwede ka pang makapag-exchange nitong SUPS to trade to other token as well. Pwede mong pambili ng NFTs at ibenta rin yung NFTs also. You can complete in-game contracts. So yung mga assets dito, digital, syempre, at NFTs as well, na pwedeng ma-mint, okay? Ito yung mga sample ng NFTs nila, ayan. And yung tokenomics nila, mapapansin natin dito, no, sa tokenomics, 300 million lang yung total supply. At most likely, ng supply na yan ay mapupunta sa private at public pre-sale, 217 million. Then, yung 33 million or 11% sa liquidity pool, so parang lalabas mga 83%, di ba? Then for the team and system game utilization, 16.67% and treasury consolidation, 14.46%. So ano ba ito? Ba't naka-gray out ito? Based kasi dito sa kanilang allocation, no? Yung 20% dun sa private sale of Supremacy pre-sale direct income will be used for treasury consolidation. Ito siya. So madadagdagan pa po doon. So kabilang siya, yung 14.46% na yan, doon po sa private at public pre-sale. So yung treasury na yun, may function din yun, no? Allocation of SUPS through treasury, nakalagay dito sa white paper. It will supplement the purchasing power of SYNS through the issuance of SUPS to citizens. So this will be in a form of loans daw or contracts na magpo-produce or extract to offset yung RDX na ito. Yung RDX na to ay reduction rate of resources and land on earth. Yan. So nandito naman yung mga details, no, sa kanilang monetary policy. Ito yung aim nila, no, to promote sustained growth on the on-world economy. Ito yung gagawin nilang pang-balance out sa mga reward system natin. So
So yung banker is a smart contract that governs the flow of SUPS dito sa economy. Sila yung magfa-facilitate nito gamit itong policy na ito. So yung gagamitin na algorithm ay GGWP or Gross Game World Product. So de-determine niya yung CPI, APX at RDX. You can check na lang dito yung ibig sabihin. For example, CPA, Citizens Price Index, the change of price on a basket of market goods. APX means the measure of the growth rate of active citizens month by month. So, medyo maganda yung sistema nila kasi binibase din nila kung ilan yung papasok, tapos dun magre-reduct yung resources or magiging rewards dito sa game na ito. Balik tayo sa treasury nila, no? It may be used for top up sa treasury reserves, no? Parang buffer nga ito doon sa GGWP stable nila. Top up of play to earn rewards pool, pati pag-allocate ng banker to perform exchange releases, airdrops, and take advantage of one-off promotion opportunities. So nabanggit na nga natin yung GGWP, no? Para dun sa pag-ensure na sufficient yung magiging rewards po nila para mag-monitor din ng mga price inflation pati pag-stabilize ng mga game asset value. So, dun tatakbo talaga yung kanilang economy. Pero syempre, pag meron ka nitong token, this will act as a governance token as well. May mga function po yan. For example, magkakaroon kayo ng voting power. Kung ano ba yung maaaring gawin ng treasury, game development, or mga exclusive benefits. So, nandito na rin naman tayo sa white paper. Nagkaroon na sila ng daming revision dito since November 2021. At ngayon, nasa version 1.06 na tayo, nagkaroon na sila ng minor adjustment doon sa tokenomics. So, pati yung economic system description. Pero, most likely, doon talaga nila binibase yung kanilang economy sa nabanggit natin kanina. Dito sa introduction, pinapakita lang yung major lore, then about the Ninja Syndicate, which is the developer of this game. Then, yung mismong Supremacy itself, yung laro. So, para sa nila, this is a single game world comprising a collection of game platforms. So, we can expect a metaverse on this Supremacy world. So, dito marami kang pwedeng gawin. Manood ng mga real-time battles, i-manage yung cities and company. Tapos, pwede mong utakan at mag-control do sa global economy nitong larong ito. Pwede ka rin may paglaban via these real-time battles at i-invest yung time and effort mo para maging productive ka dito at kumita. Yung game mechanics siya, medyo madami kang pwedeng gawin Like sabi nga natin, pwede kayong magkaroon ng grand strategy kung paano kayo magiging pinakamagaling dito. Hindi lang doon sa battle system nila, pati doon sa pagkuha ng maraming assets, pati mga resources para sa larong ito. Pwede rin kayong magkaroon ng mga vehicles and fleet control. Mag-trade ng mga in-game assets as well. Magpalakas at syempre pumunta kayo sa mga ranking system. Magpalakas pa kayo doon. Then maging spectator, pwede rin. Magkaroon ng control sa mga land and territory at syempre mga pay-to-play mechanics para yung mga casual players ay magamit yung mga fiat at crypto to acquire in-game assets as well. Kung maglalaro ka nito, ang tawag sa iyo ay Citizen of Earth. At habang tumataas ang rango mo or lumalaki, pwede kang mag-maintain ng syndicate. So yung syndicate, organization to, pwedeng operated by a single citizen or a group of citizens. So this is powered by XSYN Network. So ginamit nila itong framework na to para maging metaverse ready din ito. At maayos yung digital asset management nila. So makikita naman dito yung network architecture nila where the developers, player, creators ay very visible naman kung paano ang mangyayari. Okay? Yan. So you can check na lang dito for more details. And nabagit nga natin metaverse. So they can have a platform na 3-in-1. So may battle arena na pwede kayong manood via sa Twitch daw ito yung mga live stream ng mga labanan, tapos yung syndicate headquarters sila na pwede kayong mag economic simulation, tapos resource management pati resource trading as well. Tapos yung enrichment center, dyan yung mga laro na, yung mga play turn mobile game, mga upcoming na mga laro nila dyan din nila ilalabas. Maaari maglaro dito kahit sino casual player ka man, strategist ka man, commander or hustler. Ibig sabihin lang to, casual player, sakto lang, Pa PvE ka lang, tapos strategies, yan na yung mga economic, mga trading, pati yung commander. Then yung hustler, pwede naman ikaw, isa sa mga scholar din, na puro laro lang ng laro at kumikita. So dito sa Supremacy White Paper din makikita nyo kung paano ba yung flow ng laro via their simplified structure of Supremacy Metaverse platforms. Okay?
Pwede kang mag-convert ng crypto to SUPS, yung token nila, na magkakaroon ka ng asset as well. Pwede mo palaro sa Battle Arena or pwede mong ibenta, no? Depende sa'yo. Or magkaroon ka ng mga buildings resources na mag-mine para sa'yo. Okay, then iikot lang yan. Pwede mo ulit i-convert to SUPS. Then to the crypto na pwede mo i-convert to fiat as well. So ito yung mga war machines, no? May mga slot din siya. Ayan. Pwede mo sigurong palakasin yung mga war machine mo dito na pwede mong ipanlaban do sa laro. Then yung mga resources na maaari natin makuha dito. Yung mga base resources dito, metal at energy. Tapos yung mga game objects na pwedeng matransfer sa NFTs like parcels of land, tapos yung mga resources, buildings in an SHQ, yung mga producers, armorers, enhancers, pati special buildings, mga components for war machines like CPU core, weapons, then yung mga war machine assembles, yan, pwede nyong makuha dito at i-transfer niya sa NFT. So yung gameplay nila may mga battle queue din, no? Kung baka magkakaroon ng one-on-one siguro to at pwede mapanood ng kahit sino sa Twitch nila. So ang battle duration ay 5 minutes. Ang malupit pa, no, pati spectators pwedeng manalo ng SUPS. Okay? Baka magbe-bet ka kung sino ang piling mong mananalo. Ito yung mga example ng mga battle orders, no? Drone strike, missile strike, shield boost, pati mga airdrop care packages as well. Pag nanalo ka, you receive a portion of the total prize pool, no? Shared between you 50%, tapos members of your conglomerate 25%, and do sa mga citizens who financially support the battle arena by engaging their subs. Ito bali yung kanilang model dun sa gameplay na iyon. At nabanggit nga natin, no, hindi lang din nagtatapos yung play to earn, no? Dito rin sa management, magkakaroon din kayo ng chance kumita by managing the resources do sa land and crafting also the components. Pwede yung makonstruct at ma-equip nyo sa mga war machines nyo o ibenta nyo sa marketplace as well. So nandito yung mga models, no, na maaari yung pagbasihan kung paano kayo pwedeng kumita or paano nyo pwedeng palakasin pa yung mga war machine nyo via having to mine some resources as well. Katulad nito. So yun lang guys, medyo dynamic itong larong ito at excited daw doon sa February 22 kung paano ba yung launching nila at paano ba yung magiging gameplay sa actual. May potential din ito kasi may mga nag-invest na rin dito. Team Docs sila at nasa legit na company na visible sa kanilang bansa mismo. At syempre kahit ang daming good points ito, alam ko sa February 22 magbubukas din yung kanilang public utility token sale. Make sure you only invest an amount that you can afford to lose lang. And also, let's enjoy this NFT game as well. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below pag gusto nyo pa ng mga ganitong content. Don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Boo-boo!